Sabong karabasa. Good morning kakabsat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magluluto tayo ng pananghalian. Ina-brown na mushroom. Tapos lalagyan natin ng patola. Tsaka bulaklak ng kalabasa. Tapos mag-ihaw tayo ng tilapia. So start na tayo magluto kakabsat. Magsaing muna tayo para makapagbaga tayo ng kahoy para sa inihaw na isda. Ang lamig kaninang umaga. Kahapon din malamig. Tapos sa Dubai, sabi ni Mrs. Kakabsat, nabaha daw doon. Ang lakas ng ulan kahapon. Yan, shoutout po dyan sa Dubai. Hello, Assalamualaikum. Kefalek. Tapos shoutout sa pamangkin ni Joelyn Paris na si Jaira Vlog. Yan, paki-follow po ang kanyang page na Jaira Vlog. Yan, ang cute na bata dyan sa Canada. Yan, shoutout sa inyo dyan sa Canada.
Gimas and George. Tayo, nadawin tayo natin kakapsat. Pwede na to. Yung init pa ng palayok ang magluluto sa gulay. Gimas and George. Sura lagos usok ni kakapsat ni. Burburik pa eh. Nagimasin nga dati ni. Sabong karabasa, patola, and mushroom. Gimas and George. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakapsat. Kain na po tayo. Maganda yun. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na binigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat, Panginoon. At ako'y nagsasabi ng Amen. Nagigip tayo man pailati sa baw kakabsat. Na yun. Heaven. Gimas and George. May sapay. Ay, sili. Ay, sakan to ikanti sabaw na basit. Sakan to imekos. Insan. Mangantayin ka kapsat. May kayo, mangantayin. Hindi mo sa ati uong niyo. Cheers. Mushroom. Grabe. Sabong karabasa. Patola kakapsat. Yan, shoutout po sa mga namimiss na mag-ulam ng bulaklak ng kalabasa. Mushroom, tsaka yung yan, patola na may inihaw na isda. Hindi masin. Grabe. Pagsabayin natin kakabsat yung patola, bulaklak ng kalabasa, tsaka mushroom. Tapos sausaw natin dito. Tapos lagyan natin ng inihaw na tilapia. Sausaw ulit. Cheers! Grabe. Ayun na po. Diyos ko po, Rudy. Gimas and George. Last bite. Kakabsat. Mushroom. Lord, maraming salamat po at nabusog po ako. Napakasarap pong binigay niyong blessings ngayon, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Huwag niyo pong pababayaan ng ating mga kapatid na OFW. Bigyan niyo po sila ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Basta mag-ingat lang po sila doon kasi may naghihintay na pamilya. Maraming salamat po, Panginoon. At ako'y nagsasabi ng Amen.